guys! Welcome back sa aking channel. For today's video, magluluto tayo ng ginisang bagoong alamang sa sili. Ayan guys. Masarap din to guys i-partner sa nilagang kamuting kahoy, lalo na sa mangga. Ayan. Umpisahan na natin lutuin ang ating ginisang alamang sa sili. Ayan guys. Mag-isa na tayo ng bawang. Halo-haluin lang natin. Halo lang. Kasunod na natin igisa ang alamang. Mas pinili ko guys bilhin yung alamang na walang kulay. Yung natural lang. Yan, ibuhos lang natin. Saka natin haluin. Yan, dahan-dahan lang ang paghalo. Isunod na natin guys yung asukal. Tawag nila dyan nog-nog. Ewan ko ba bakit nog-nog. Siguro dahil maitim. Yan. Haluin natin hanggang sa magsama-sama yung bagoong tsaka asukal, bawang. Ayan.
Hey mangga!